my channel. So for today's video, mag-exercise tayo ng puwet exercise, kumbaga, booty exercise. So i-share ko sa inyo guys yung mga basic exercise na ginagawa ko pag andito lang naman talaga ako sa bahay kasi nga dahil sa COVID now. So yung butt exercise na ginagawa ko pag nag-workout ako sa aking puwet. So basically guys, kailangan tatarget natin yung puwet natin, no? So focus tayo pag nag-exercise. So pakita ko sa inyo guys. So ayan, ito yung itatarget natin. Ayan, circle natin. Yung butt, yung dito. Kikita nyo ba guys? Ayan. Yung butt natin. So yan yung itatarget natin ngayon sa ating exercise na ipapakita ko sa inyo or i-share. Sana guys magustuhan nyo itong video na to. Hindi ako expert sa mga ganitong klaseng workout ba? Dahil nga mahilig akong mag-workout. So naisipan ko na i-share ko sa inyo yung mga basic workout ko na katawan lang yung ginagamit natin. Wala nang kailangang equipment, wala nang mga barbell, ganun. So talagang yung katawan lang yung ginagamit natin. So before tayo mag-start, magpasalamat lang ako ng marami dahil naman sa mga supporters ko, no, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-watch. Andito tayo ngayon sa channel natin. So thank you guys so much dahil monetize na yung channel natin. Mayroon na tayong Google Pin. Yan, tapos mayroon na yung subscriber natin ay dumami. So, thank you so much guys from the bottom of my heart. So, tumingin ako sa window yung mayroong tao. Nadidistract ako sa video ko. May taong naglalakad dito sa sa daan namin. Ano ko ba? Itong taong ito ay palaging naglalakad na. Distract ako. But anyway guys, thank you guys so much. So, let's get started. Keep on watching guys. Sana magustuhan nyo. Butt workout exercise tips and tricks na ginagamit ko dito sa bahay. So, sana guys, mag-enjoy kayo. Keep on watching. Before tayo mag-start, kailangan mayroon muna tayong stretch muna. Isa-stretch muna natin yung mga muscles natin before tayo mag-start ng workout, no? So, 5 minutes or 2 minutes stretch, ganun guys, para hindi siya mabigla-bigla ba. So, yun yung ginagawa ko guys pag nagwo-workout tayo. So, let's get started. So, yung first step, hindi na ako mag-ano kasi nakapag-exercise na ako kanina eh. So, yung first step na gagawin natin, wiggle lang natin yung ating butt. So, makikita ba? Hindi ko alam kung makikita ba sa camera. So, dito tayo. Ayan. So, ito yung ginagawa ko guys, no? So, ganun lang. So, taas, baba, ganon. Tapos, kailangan hindi tayo ganon, hindi tayo nagaganon, bako-bako, ganon, bako-bako. So, 3 times ako nagaganito, tapos 8 yung counting natin. Pero, depende sa inyo guys kung ano yung gusto ninyo. So, ganon lang guys. So, hindi na ako mag-count dito guys, no? Kasi, ayan, tuturo ko lang naman sa inyo. So, dito naman tayo sa kabila. Ganun lang. 8 yung counting, tapos 3 times tayong mag-repeat. Ganun. So, basically, ito yung ginagawa ko, guys. So, ito yung first step na ginagawa ko dito sa bahay. Sa aking puwet, para lang mag-perform yung puwet natin para hindi siya sagi. Para hindi siya bagsak. Kumbaga, mayroon tayong puwet. Ayan. So, yan lang, guys. Tapos, next one na ginagawa ko, guys. So, para siyang bilangkad or bukaka ba kung sa Bisaya, ang sabatin. Ganun lang din, guys, no? 8 yung counting natin. Tapos, 3 times akong nag-repeat. Ganun. 1. So, kailangan i-focus natin yung mind natin na yung butt natin, yun yung ita-target para yun yung makukuha natin, no, ma-achieve sa ating pag-workout. So, yan lang yung tips and tricks ko, guys. Kasi dati-rati, wala akong, yung puwet ko kasi dati-rati, ang liit. Super liit talaga. So, yan. If natapos na natin yung sa kabila, dito naman tayo sa kabila. Ganun lang din. So, ganun. Hindi masyadong
mabilis guys, no? Dahan-dahan lang tayo para makukuha natin yung result. Kasi wag nating bigla-biglain. Kasi pag maganon tayo agad, ganon, hindi naman yun maganda yung result nun. Parang wala lang. So, kailangan, ganun ba? Dahan-dahan, timing, tapos focus, yung mind natin ay nakaka-focus. Ganon. Tapos yung third na papakita ko sa inyo guys, yung parang donkey ba yung tinatawag nila? Donkey. So, gaganon lang tayo guys. Ganon, pataas. Pwede din igaganon natin, igaganon, down and up. Down and up. Pero yung ginagawa ko minsan, stay lang yung dalawa kong kamay dito. Tapos, igaganon lang. Ganon. Down and up lang. Tapos, kailangan slow. Hindi masyadong ganon-ganon din. Katulad ng pinakita ko. Hindi ganyan guys, no? So, parang focus talaga. Focus. Kasi nagpo-focus tayo sa ating puwet eh. Kailangan, yun yung target natin. Kasi wala tayong ginagamit na equipment kasi katawan lang talaga yung ginagamit natin. So, kailangan magpo-focus tayo. Ganon. So, yan guys. Kasi ko na nga eh. Nafe-feel ko na nga yung sakit ng puwet ko. Ayan. Masakit na yung puwet ko. Nafe-feel ko kasi ito kasi, mafe-feel natin yung thighs natin dito at saka yung dito, round ng puwet natin. Ayan. So, pag nagpo-focus tayo, guys, no? Kinabukasan, baka hindi na tayo pwedeng, masakit talaga yung puwet. Kasi, dati-rati, guys, pag nag-gym ako kasi mayroong mga heavy machine para sa puwet, ganun. Naku, pag kinabukasan, ang sakit ng puwet ko. Ayoko umupo. So, ilan na ba? 3 na ba? 4 na gagawin natin, guys, is parang nalibang. Parang nalibang ganito. Palagi ko to siyang ginagawa. 4 na ba? Ilan na ba? 5 na ba? Hindi ko na alam kung ilan. Parang nalibang lang ba? Ganon. Ginagawa ko to siya palagi sa gym. Ganyan. Tapos, ayan. Upo ka, tapos ganon. Kailangan nakaupo ka ganon. Tapos slow down lang. Hindi pa masyadong mabilis. Ganon lang. Ganyan. Ganon din guys, no? 3 times, tapos 8 yung counting. Yan lang guys. Yan. Tapos last na ibibigay ko guys, pang 5. Hindi pala 4. 5 tips. 5 tips and tricks. So ito guys, ito yung paborito ko sa lahat. Kasi easy, napaka-easy niya. Pero matagal matapos kasi 100 times yung gagawin natin na ganitong exercise. Tapos, pag mayroon kayong rubber band, maglagay kayo ng rubber band dito. Tapos, ito lang guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Ganon lang. Tapos, pag mayroon kayong rubber band, pag walang rubber band, okay lang. Yung rubber band ko kasi andun sa taas. So, dito ngayon wala. Basic lang yung gagawin natin. Walang rubber band. So, gagawin lang tayo guys. Tapos, 100 times yung ginagawa ko pag nag-exercise ako ng ganito. Kasi, minsan, 150, 200, depende. Kasi kinabukasan talaga, nafe-feel ko talaga yung puwet ko talaga ay nagbo-burning talaga siya, no? Mayroon talaga siyang result na nagwo-workout ka. So, ganun lang guys. Ganyan, 1, 2, ganyan lang. Tapos kailangan, para bang focus ka talaga, parang tina-target talaga natin yung butt natin. So, yung mata-target nito, yung dito kasi, yun yung nata-target niyan. So, yan lang. Yan lang, guys. Napaka-easy lang naman. Napaka-simple. So, yan. Napansin nyo ba, guys, na tumataba ako kasi winter kasi dito eh. Tsaka, minsan na lang ako nag-exercise. Yan. So, tumaba tayo ngayon. Pero okay lang. Next spring and summer, mapapayat na naman tayo nito. So, yan lang guys. 100 yung sa akin ito. Depende sa inyo guys kung ilan yung i-workout nyo. Depende naman yun sa inyo eh. So, yeah. Yan lang yung i-share ko sa inyo guys muna, no? So, yung tips and tricks na ginagawa ko guys, yan talaga yung ginagawa ko pag nag-exercise ako sa puwet. Kasi, basic lang talaga siya ba?
hindi kailangan mayroon tayong equipment, hindi kailangan maghahanap pa tayo ng mga barbell, ganon. Kasi, dati kasi, mayroong mga barbell kasi pumupunta ako sa gym. Kaso, mayroong COVID, so wala na. Dito na lang ako sa bahay. So, yun lang yung ginagawa ko, guys. Mga basic exercise lang talaga yung ginagawa ko na workout. So, ayan guys, thank you guys so much for watching. If nagustuhan nyo tong tips and tricks ng butt workout, ayan, like my videos and also, pag hindi ka pa subscribe to our channel para makita nyo lahat ng ina-upload ko na hindi naman maganda yung mga video ko, no? So, but anyway guys, isi-share ko pa rin sa inyo yung mga natutunan ko ng mga pagluluto, pag-fitness, pag-makeup, yung makeup vlog ko din hindi maganda. At saka yung lifestyle vlog namin, nag-a-add din ako ng lifestyle vlog. So, thank you guys so much. See you for my next vlog. Bye everyone!